Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dia kan sekali dengan pitua na kaya mo na sa pitua ka na kano na subakan ganyo ko ni nangaragan dengan runok ka na sa kuwano suara ko. Makapungkulalan sa iro inagagaw na agumpan na dum kauso pagalipat na dum pagkatadum kauso rorok karapan na din nagkali na gawin. Kauso tumatangkiri na di makasarampang. Sa katganyan ko, Princess Rainalyn, plawin na tamparan dari day sa tarakkanon tiya sa Togoya, pagalamat tambay, wad na pikiri, abay may nambay wanang karindamian, ayong tanas sa lalabuan na pamikira na saranawa, pamitonan oray sa lumbuad maganda. Kaming ulalan aran nung sa kuya birak na namang udah kalumbayan. Taring tangamat taya, pianalanan yan, rakat katamparan. Nasampur na kadias nor.
suaudo ai na tamangko na mainge de sumalo kumay dai de au na buro na yang gusto ala huga palit sayang aging dinong tinggal tabulo wala sampura na sarana wa patapi agdire onara sa mga nalambao Pilipinas sa mana sumarubong ingade madirin de ayade na suwawa solo utang say ay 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 ay
mantap nanu anak keman kalau kaya di dia mendea pintu buana mane kalau kan di dia mendea pipi pentang random air yang baik taramage hiu bakude na pegam kaya wow mawadi pemuda senan mengadu maginda apa mana mangade yuai panjapatiam sama saroma ginde hingai di demanga awalu tengah kaginya kasoma sena burire sang aye awangan na semi arina ya kagia sumahide saya biaya pangade pesane ada watana babe kanani tomo Pangire, sa polo wag mo pata sulutan ngilan. Ay, di dumarana sa polo wag mo pata, sa polo wag mo pata sulutan ang poso pangabang arang tamalang na pupatang aumuda. Ay, padepati yo kakagine kang soam ay na anamas sawatan de ini kaya limutin sabag saya katawiro ngarupadi mengering doani yung napamilya ay makadane sa ipadindepay ay wow ay di mga dito nakaginaya kasumasam inapa mana mga deyar padi mariyuaniyum jatawa makana na sa kagiye sangling ayan ko na ayako pamandude na ayalay diyay mayin ay sa duwa
tam sekali amen na tamati kadi rohaita anon na kampamar na sikadi isengene ai ai na kadi sai man to ngai bide umang ngai ai na panana matang ko ngai di dua mangade tong komin dua da komin derainum Palestiniti anay na matay hidema Iyay say na nadikadiya pipo na matandera pengan Iyay na ay gamida labay manto mapamide adidagin Manay yapayanoga ngayana ladibay asiyam Kaya kalimude na bali apang ano Tuwagan na ina Ako wabansani Ngai di de umang ngai Adi ayat wau nai pada pati Wapu tare kapanite Namu wayanu loti Anu sama papantang Ai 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 nai pada pati Ngai di de umang ngai Ayat wau watu anai adi Ngai di dua naku ya di Sanora kataya sa sandigan Pagpalilan ako hinayang panagpayin Ayat kayo nga kuya bilang ka nanay Narilang ibagay Asay ay ala subay akali muda Naginaman na subayin Iyan ang sumatay da pareti amanisang Tumangka na matay Dinang runay Lakay Sayay Nabiyang tatangkaan Na hindi de umangay Ayat wow Iyan naman tuling ayaw Ay di dua mga renang Nalani ka diya sa nor Na ipadapat na kam Kuya miraka nanay No pamamangadem Iyan naman suwada to Humakawasag akiyayite Ayak gay na pagubita na pira Kalala na ilak Ayat kagadi naman suwada to Humamalulay awang ayong Nakasasalamat nagwa po'y asiyam Kana pumakinig Sibay akalimudan Ay padapati Hukagin ilamay Som Ay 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 Pinanalo sa sabi Dito may sangap Pagkam Ay kuwaw sa pinanalo sa sabi Dito nga nakita pa Ang tawag iturong Naladi ka di sa norataman sa kiyadayang Wala iyak mo tapay Rang niye na kuwawutong Kuwawag Naladi ko iyasye Ay di dewo putare Ikang apay Ay kay na boy panorogan Nulang maluluatian Ipanigawiran Subaya kalimudin Bali-bali naramampo Manulawa mayong Makasasalamat Ay alamin pandurungungay Ay ay Hindi lumangan na Makabinay Karangakang Muang Ay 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 Di lumangan Ito Ay lupa Manamangalim Nakawayami Akamo Apoy Arisedi Ayang Kadi-kadiya Pipang Pamilih Dianda Ayak Ayak Arisedi Sadiya Kegalangin Ayak Lahir Yai Lahir Pamilih Makanan Sekam Narabeng Saya tahu naik timun sada tahu sekali setiap hitam Pamilih dia jenat dia nama sobaem Kenara membesa tahu naik timun sada tom Matau sadi ramai anak pedisa gede
berangkong ya beneran ada kalemarin ya bunga dia naman suwe dia maluleng abang ai wow nami yang benar ko waduh ayu kumberin sila na mga buliya hindi mga rin ang sukalulawak kayong kapangalolo mama kayo ko sa lakaw o diya isay kaya kaw na pada patakan ay nukuaw na panganing ako ay asiyay na pamili makapinta nilang ikanganing kasi na ay pamili makapinta lakat tayo ang pasirin ng paman ng mga deya ilokadin mo kasing yan naman soda to ay didim umangay bukit na pira kalala na akong buhay ay tay na ano na nakampamar ko wala iyan ako tapat mani ako torogan at ikadi mo kasinang yan ang pamatay na parit yamanista na inukong naman ay padapatakang matay hindi mo ay siya'y na ada kamari pamili makapunia dia sembari sore rasa sare dengan pada patakan kadinya lamai lesung pangan juga sumarian ditai ke waman dema ada kamatan tagwa ini dia undang idam yang kami pangai ada dia walang wano pulang ai nai pada patakan ai no pom perpungari naku pada nako kagi naragi dengkom serana mangau api hira pagene isi ide yai dia wano no sama hira pamile yang di ai nako ya tirakana lagi mesti utang
penggeman wawa dengan dedo marene ada dusto orang ayah roh di wayar lalu kumal ane ayah pagane tidak toparo kapamile semae sama sakian daya dari kadirayan pamilya pangande dengan kau gamagere ayah buang nak hidup karado nai dia umang Kamari ribun, nama kumaka berte
pada patakan namun dia berdua pamilih dia ada sekali tua paruh kapamilih Islam ay la musika di norai dia pamilih di dengan para ya penatang kawai dan panana adi aja parahani saya musika di made namake kadina seripang pamilih mangkam aku dia ena tamake aji noraya pamilih berangkong naku kadenang kuasi gaya nabila pamilih kadirawa pamilih aku nerana kadi saiman tona penalangan tangkopan kadi buarai hinain abidaya ayan kadiraw kapamilih makunderan naku Maria Moria todi dengan sekala ini ina iya pamilih di dengan kadi saya wow natamang parani sa pamilya di dengan ako anak kada ng kawai no konde to ko sa to ino sila to pande hiya pamilya kami di ay sila ina da katareri mo na di na ako ay at wow magiya naman so ada to magiya ko sa tumanan kita na pira kalalanak warata mataya sa sanigan pagkadinginan na kananiya datoan na inod suko sa ton untuk hidat topan dia la dieka dia higin enai na nona na kumpulmay na sika dia siya higin orang ini ay akalia sini dia huwag pamilya kali dia akan saya kian dia sudah ini yan ilang sila yan arang naubapuan ako baik at kaya inay dia pawad ito apise hilas ka dia isugong mulayin ay may na anak ka maririba una paninaw parano balik mo yan at nalalayan may alasan tangan mga dehi may pandagapay at kayak kaya dito mga dato baswad ito gawang okay ay siya ay nasika di sulay na pamilya kadina se nakasakya deyo la dubay ala di sara kataramahin ay pada patakang ay nuko na mga ay dubay ala be sara katang rin ama ay naubag ka pumakina gala di kaya di diyakinam pamilya kadina siran ako kaduan kong ako kadiya sisa niya kamugatanan ino kumamangade ay di deumanga ay sarangayutakan ay di deumanga ay tuwaw ako kadadang ko wala di duwa katawram ino se kadiya sisa ya pamilya digangade sa kamariribo na inupang adiya panalamatang ko ako hinabagin dedikari inaiyay papamili di dagang natamake kadi paradisan pamili di dagang nakadi saiman tonaw pa na pagma iyay di dumamarenang kakadi siya idiye iyay awang kadi parahanang lalado ay sabading Ay,
pendidikan maliwana gelala gemalangan saan tangan Princess Raina nina ubah kembali nakun aing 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 dopot dari mama urasik kadien orang hanipan sama saya kende aing apa mama ade yang tidak salah kata manangan hingga di rumah inde hingga tamang kehidupan gaya gaya dopa gaya di sarang katang amom wow na ada kamari riba una pendidau karadung princess Raina de naino ada tomakati namango cipa boleh saya buatan ram mai dia ini de rumah inde ada kang amangare này đi đều mang ngày anh này anh không ya không có mà nó đến sau mỗi ngày người ta thì ai là đi một cái là đi bữa ai một cái thì ai mà này là đi đến tôi đi đến đến thì là để đi để em nằm để ikat ina sir pakai nomor nama bedong nakai kai kare pai na tamake kadia badula na tamake kadi patimam penada di panona musikadira oh tamake kadia istana mabolong ke mona agam kaki sang ke ayen tobong ya ko pamanode hinagade Ina siya rapi ang arumani ina bentungi kadi minam sila dari ina ide sirong kaya na taman ke solani man kung daki pandena se isam ko budaya na ay pangana marag na mo puro manalungin kami kadi na sila kadi say man to na ino pag amang naman ay di ina aroma paman na musire
dia mila tamang kani norong isam saka saraboy na tamang kibit tumarang agus sa kagadi ay nakagiyasay manto nasip pamana sidipano padami at pangaruba bentok bentok na busiran dari deing Indaya simak pabungkit na ayap pamana maraga bentok ini sipanon padami at pangaruba bentok imang agay say palapati mga mga dalok kuralo siraya dari daya nangye di mga dalatong daya sipati mga sikadi patuma amate ay idatong ay daya ko pamanude nay di daya una gadi ay wow na badami ang pangaru mga bentong ikadi berahin sira dari daya nami daya sikaya na taman jeram Pupunadis sumaylat tamang kinayisa na sa kasakasamer tamang kaya idagdato ay amala na ayako pumanuda na bantogi kaya dirawa ay didua mga dato na tiyang arumaniye sinanay munay alam sila dari daing daya sini matiban na tamang kaya nasi panai pada pati ay di dew umangan ada tuaunan udah kuparoma na bentogi kadira tiang aroman yang pemana bentogi kadiumila na busiran dari deing bidesip kadinay payarin sumamintalat taman di tunganan ayam ko pemanudan na bentogi kadisa na bedempi ang aroma bentogi ganegimam wow na busira dari dai nami daya sinulai sekali nulai na taman dengki to pasan daya desiri to na taman kisam amai ai na sikaman simona ragan na bedempi yang ngain arona ya bentogi kadi oma na busira dari dai daya sikadi norana dari daeng di daya soto minatas na tamang foto minum bau na usaka binulawan ayam pamanamaragap panalamatang ko na bento ganito minumbo na bulimpiang aroma bento igadawaling usiran dengering ay dito mga ranang namin daya sini dito mga ranang namin daya si matato na tamadung kikasan pagpalat kisarabado na tangang kihadik kahirian abusakat tiar dieng ayang ko pangadulan naman togi binulaw na badapi ang arong abatogi datoman sira dari day namin daya siya ay mahal na ayang ko pamadulan nanunin ay alalako nako nakadudang kawa batogi binulaw badali sa tere yan ay hirap ay mahal na sira dari day namin daya siya iba inisay na tamasagyan daya ay dinua madatong kaya ko pamadulan sa pamilya alam na pamilya bumayakin pag-iestay man to na kaya ko pamadulan na lalak bubantog idat to laman padampiang araw mabantog ibabayak tinagusiran dari day Midesir minang
mata madan ako inang panatamang kay Kadi Mariam. Usa kami kuwaya na po panagkimigan. Na kung mga dato ano na nakang pamanabanto gani inang kanabo di miya pangarumam. Nalidel at tumumay. Sana na ako sila dari dahan nasi kaliya ilay. Mo'y at tao naman ang pamilya abentay. Ay damo, ay namo, ay duwali din umayin. Alay na yan na pamilya mapapuntan na ipandegapan. At ayaw na si pamasin ang tao na pinaniya inisatirin. Toge dato makalang ko malang sira dari dia hidayah siya isa murya taulo man kami di makalang ko manasika di nama Maria manabadami pangarumam lalumiya itu ay dua manabasira dari dia kami dia simit dari ko Tamaki dia juhai nayana punati aminude tamaki abola senang sakala sanjam marao nanu na lala ko wabantu ye nitwaye yang ayaru mani ana bukani munakiram usira dari dia na inosika dia asiyai na kamasakiya dia maladi de atom Sada amena ayako komando de naladi de komitas siang aromani ana bentogane inda sera dari de hinai no siya pipa sama dia berdula na sekali nabo obakan na ko kade namko so pamide yang buat ay ala do bendera pamile na subundara pamile Ayala di bandara na piyang aromani na si bay pangalungan sira dari di hinay no si Kadi male amang kehidin kam o ako sahin na si Kadi mo aminin na tamang kehilikan alino ara na panati Kadi maisa na tamang Kadi yamin sama na kero ay panatamang kesani hayam na ko kada ng kuwa to ane hita ali madi pamilya bendera na piyang aroma amiyay na bakani Kadi Maria uma pamilya maraman sila dari dia ide mga deto na midaya asiya ini ang si Kadi na imal na tamake itagade na saripay na si Kadi no rahaya na tamade na tiyagakan kapanatiyan saniya edo Kadi saniyam usaka Kadi para sana Kadi sa imantom Naku kada ng kumpagi ginaragi ng kumpaya ko pamaduden si Kadi ikar manisabi na naku mga deto naladiding at tuwawotong sa iyay na pamilya bandara na piyang aromani si Kadi sali mayay mo at mamangading pamilya ikangiling o nang pamilya pangatao may dilim umangaying ayan wow na si Kadi mo amina na pamilya bendaran piyang ayarum ang buwa bentog idato mo sa tapang pamilya abagala na masira dari dahem hidayah siya berdua siya isa si Kadi nga ba ulang siska tamang idato palawan nga busi daya tumuki kaliko ako na ano na nakampamay na bentog idato alim tamang idato palawan na busi idato warung nga nako na dokatorang abang ngedul ay say dumaka dato nandudeng nang ilay ay wow si Kadi na hula pamilya benderan yang aromanya si Kadi si Tinorhan oradiyan na idide umangan ay tuwa pamilya matuliya hinga si Kadi ifam isay ay mga rana nga pamilya benderan sinayana piya aromay Kadi panisal Maria taot tahira din naman so
tom ode to miau na marumae sadia pagatang aring ai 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 ngai de rumagi de ngam siran diri de de ya de si base ta la di kaya di base benda de ke de to kai sara taman kadi re saka surai dana taman ke morsida anona na kampungana bentok galis semua na kadi se kadi me korea to bendera na bedem tiang rumah kade de dunia ayah dunia bedem ya pangarum manie nala di begai diga ani paya pamilia ngano nami moya atas sirai ayah pamana mare kena busiran dari deai hidayah si besar ina taman kisah harapan nak kempungan betul ida tofatana taman kiri de tom saya dengan pamilia bendera ngano de nganakan mamai nasi kadiero hai pala pamilia bendera apa ya aroma bukan kadi mana Korea to mara musira dari ya betul kadi iri alir lagi ayo de la kompomana inu puna nongura ai apa pamilia bendera na kadi sai mantom panada ke juhare sapona ke juhara panade nora sana na tamate inora ayare dia ina tamande ke yala dia na panade akiyal ala no ala sikadi sani haya pamilia benderan akan sai na tona ano na kampangan demi apa aroma bakale kagedi Maria ila Korea tau ginar nam siran dere ida ai na hidayah si juhaira na no na kampungan taman ke juhae tadi sai mantona bapod pakerang kom yang wamina lembeng dan wahapeng maing ai ngai de rumah marengan pamide mana kai nai sabun kode mararam ko mata ko maharagam samayangan ude aye no pamamang ade kadi sai mantona tanto wamiya langge nalagi rai nade nai di de mangai awal na main ko bo wow na egat ngitan wow na ko mga ono sarana ukatan tawag ameya ay lagi nale hinaya pikiran kom edo kaya dia pipaya dia parisidinte kaya kalaniyo na marata subuki wow lo kederanong tao na